Identify mo kung asset yan, kung nagbibigay ba siya ng income. Positively Delivers, this is Dr. Gigi, Sunga from My Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so, yan, ang negosyo mo ba ay isang asset or isang liability? Yan, sasagutin natin yan ngayong gabi. Pero bago yan, announcement tayo. So, November 18, nasa Hong Kong tayo. Doon sa mga gustong magpa-advertise ng kanilang business dyan, or gusto magpa-coach, yan. So, personal coaching tayo for 2 hours. So, message nyo lang po ako sa aking FB account, Gigi Sunga, or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Yan. So, or call me, 0939-5254-311. Alright, so, ang negosyo mo ba ay asset or liability? Yan, sagutin natin. Okay, so, linawin muna natin ang salitang asset and liability. Yan, may previous vlog kanina, diniscuss namin ang mga assets na may tuturing na mga bagay na may tutulong nating asset. Okay? So, asset, ito ay nagbibigay sa inyo ng income, ng cash flow. Right? Ito naman liability, kumukuha sa inyo ng pera. Palabas ang pera. So, naglalabas ka ng mga pera para ma-maintain siya. Right? So, ang tanong ko ngayon, ang negosyo mo ba isang asset or liability? Ano bang mga negosyo mo ngayon? Side job ba yan? Side business? Okay? Asset ba yan? Or liability? Okay? So, right. So, ganito rin natin. Ibayin natin. So, siya ba ay asset? Okay. So, kailan mo nagbibigay? So, identify mo kung asset yan, kung nagbibigay ba siya ng income. Alright? Or liability naman siya. Yan. Liability. Yan. Kung liability naman, so naglalabas ng pera. For example, nag-start ka ng isang maliit na negosyo. Okay? So, nagkaroon ka ng initial na puhunan na, let's say, 20,000. Alright? Tapos, nung sumunod na buwan, naglabas ka uli ng 10K. Nung sumunod na buwan, ang kailangan, may bibili mga gamit, naglabas ka uli ng 5K. Yung isang buwan, meron daw babayaran everything, naglabas ka uli ng 10K. So on and so forth. Ba? After 5 months, naglabas ka na ng labas ng pera. Walang pumasok. Ang tawag sa iyong negosyo ay liability. It's not an asset. Okay? Mali spelling natin. Alright? So anong dapat mong gawin? Itigil na yan. Alright? If after 5 months, 6 months, 7 months, ganun pa din, panay ka pa rin naglalabas ng pera, stop it. Okay? Baka kailangan mo ng panibagong business o panibagong strategy. Doon sinasabi ko, huwag mo sukuha ng negosyo mo, di ba? You have to spend your last cent for that business. Pero, you need to change a strategy. Mag-change ka ng process, mag-change ka ng marketing plan, mag-change ka ng tao if there's a need. Change your manager. Alright? Change your clerk, change your admins, change the salesperson. Baguhin mo yung mga tao sa paligid mo. Baguhin mo yung mga tao dyan sa negosyo mo. Kung nananatiling liability ang yung negosyo. Alright? So, parang this next week, meron akong may isang company na naipag-meeting sa atin and they're asking for my suggestion. Sabi ko, kung sakit ng ulo ang isang empleyado na yan, tanggalin mo siya. Di ba? So, because your company, okay, cannot afford to hold people na kumukuha nung dapat maging asset mo, na dapat mong maging income. Kasi hindi mo ma-reach ang target mo, hindi mo usad ang yung mga sales, hindi nag-expand ang yung business, panay ka na ng labas monthly, so, nagiging liability. Alright? So, linawin natin, delivers kung ano ba yung negosyo mo, asset liability, tingin mo, asset siya, go. Go for it, expand for it, diba? Tuloy-tuloy mo lang yan. Pero tingin mo, liability siya, meron kang dapat baguhin. Okay? Baguhin mo yung system, baguhin mo yung management, baguhin mo yung culture, baguhin mo yung tao para maging asset ang iyong negosyo. Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin na merong small business o mag-start ng kanilang business para sama-sama tayo mabago at mulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.